Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng delivers natin. And sa first time po tayong panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo po yan, Doc TV Sunga. Okay, so it's Sunday afternoon at dito lang tayo sa bahay. Kakakapi po tayo. Pero meron akong gustong banggitin sa mga OFW natin. Kanina may nag-message lang atin, Ma'am Julie Bernal, taga-police, pero nasa ibang bansa siya ngayon. Maraming salamat sa pag-message. Lahat po nang nagme-message sa aking FB page o sa aking FB account, sinasagot ko po lahat dyan. So better dyan na po kayo mag-comment. Lagi akong sumasagot dyan at any given time. Madali po kasi dahil kahit nasa biyahe ako, kahit nasa bahay, if I'm not vlogging, kung nagbabasa lang din ako, I can do that. Okay? Alright, so ito po yung gusto kong pagandaan ng mga OFW bago umuwi. Marami tayong nakikita ang mga OFW na mga kababayan natin. Umuwi sila yearly, then pag-uwi nila, punta dito, punta doon, outing, di ba? Siyempre, kasi na-miss ang family, di ba? Magpapalitsyon, magpapakain, then bago umuwi, kinakapos na sila ng pera. Then, pagdating nila sa ibang bansa, magbabayad ulit sila ng utang, something like that. Kasi, personal testimony ng aking classmate ng high school. Nakita kami, one of the OFW na na-vlog natin, sabi niya, for 8 years, nagwo-work siya sa Taiwan, umuwi siya almost yearly. Pag uwi niya dito, mamasyal sila mag-anak, hanggang sa maubos ang pera. Pagdating sa Taiwan, pag-ipon na naman, pagbalik, maubos na yung pera. So, something like that. So, yung buhay niya daw for 8 years or 9 years ata, parang naging routine. Okay? So, ngayong hapon, mga mahal kong OFW, pag-usapan natin ngayon ang isang mahalagang bagay. At announcement muna tayo, bago pala yan. Sa June 17, nasa SMX Aura po tayo. We'll be attending IMG Convention and Gala Night. May sponsor tayo si Ma'am Jen Quinto at si Ma'am Lor Bautista. Sila po yung contact natin. I'm not a speaker, baka abangan niyo po ako magsalita doon. Guest tayo, but who knows, someday mag-speak tayo doon, di ba? So lahat ng mga attend doon, pakisabi niyo lang po sa akin, baka magkaroon tayo ng chance na makapag-usap in one corner o outside, mag-coffee tayo, magkwentuhan tayo, di ba? So I'm really excited to attend the event. Okay, so balik tayo. Eto, 3 bagay na dapat paghandaan ng Kapampangan ng OFW bago siya umuwi dito sa Pilipinas. Dapat meron siya nitong 3 bagay na to bago umuwi. So lahat ng mga kaibigan natin na OFW, bago kayo umuwi, okay, ilista po itong 3 bagay na to. Para pagdating nyo dito, mamuhay kayo na masaya, maayos, di ba? Okay? So, ma-enjoy mo moment, ma-enjoy mo yung family mo, and at the same time, hindi na sasacrifice ang iyong finances. Alright, so 3 bagay. Una, ganito. Magkaroon ka ng 3 klase ng savings. 3 klase ng savings, okay? Saving A, B, and C. 3 klase. Bakit, Ma'am G? Ano yung 3 klase na yan? Okay. Unang dapat mong ipunin bago ka umuwi dito sa Pilipinas. Okay? Una, yung pang-outing mo ng family mo. Okay? Baka gusto nyo magpunta ng Boracay, magpunta ng Palawan, o Hong Kong, di ba? Kaya naman, magpatawag ka ng pamilya mo, mag-lunch kayo or mag-evening sa bahay nyo, lahat ng mag-anak mo, kasi na-miss mo nga, di ba? At kasama yun, di natin inaalis yun, ha? Ako, I don't discourage that. Kasi, sa amin din yun, kahit di kami OFW, tinan mo yung family ko, pakita ko sa iyo kung gaano kami karami ngayon. Kasi Sunday eh. So, ito yung family ko, Sunday. Uy, kaway nga kayo. So, ayan sila, pag Sunday yan. So, ayan. Oh, isang let's go, 1, 2, 3, go! Let's go! Ayan sila. So, normal yung sinasabi ko na magsasama-sama yung family. Simple lang, wala namang kadarating sa amin, pero nandiyan sila. So, kung ikaw ay isang OFW, okay, pagandahan mo yan. Mag-save ka sa isang, kung may saving account yan, kung may passbook, kung wala naman, sa isang envelope, sa isang
lalagyanan, okay? So, that's the first. Para ma-enjoy mo, di ba? Parang na-excite ka bang working, ay, pag ilang buwan na lang, makapunta na kami sa paboritong pool o paboritong resort ng aking mga anak, di ba? Second na dapat mong paghandaan, ito yung makapag-start ka ng iyong investment. Okay? Marami na po akong discuss tungkol sa investment. Marami nagtatanong sa mutual funds, UITF, co-op, mga insurance na may rider na investment, di ba? So, madami na ako na-discuss. So, you just review my vlogs. So, maglaan ka rin ng ipon mo tungkol dyan. Okay? Mag-iwalay ka din ng sobre. Halimbawa, 1,000 naman. Okay? Minimum, di ba? Minimum lang. Okay? Hindi konti yan. O sige, 2,000 naman. 2,000 naman, kung nandiyan na kang 1 year, o 10 months na lang. 2,000 times 10. Di 20,000. Di ba? Minimum yan ha. 20,000. So, yung 20,000 na yan, pang ano mo po yan? Pang start, okay, ng investment. Pag-uwi mo. So, pag-uwi mo dito sa Pilipinas, kasi may mga investment na dapat personal po eh. Personal na nag-apply, okay? So, personal na nagpupunta kasi you will be signing different documents. So, yung 20 na yan, mamili ka na kung saan mo gusto magpunta, okay? You start, mayroon pa ka ng pang-start, okay? Then, pagbalik mo sa ibang bansa, pwede mo na ipadala yan, either direct to the investment company, o kaya padaan mo sa family mo, di ba? Maganda yon, okay? So, actually, pwede mo rin yung ilihim muna. Hindi naman ilihim, yung wag i-broadcast sa family. Kasi pang future yan eh, di ba? So, pwede namang ikaw lang, umalis ka sandali isang araw, bigay mo yan. Then, makipag-usap ka doon sa company, sabihin mo, paano ba pag maghulog ako, di ba? Or, gusto mo, pagbalik mo uli, doon mo dagdagan. So, something like that, alright? Okay, ang pangatlo naman, na dapat mong pag-ipunan din, isipin mo paano ka makapag-put up ng maliit na negosyo. Okay? So, nag-ipon ka ulit, sabihin mo na naka 20,000 ka or 30,000 a year kasi sisipagan mo dyan eh. Kasi meron kang goal. Tandaan natin, pag may goal ang tao, mas nagiging masipag. Pag driven ka, mas marami kang product or mas madaming, napuproduce and then you'll get promoted or nagkakaroon ka ng side job, di ba? Nagkakaroon ka ng mga ibang source of income dyan, di ba? Iba kasi ang spirit ng may target. Believe me, pag ang tao, may targets siya, lalong sumisipag. Kaya everyday, I'm inspired to wake up at 4:30 or 4. Sino saan sulok ng Pilipinas mo makikita? Ang single, nagigising ng 4:30, di ba? I don't know, baka meron din, marami. Pero ibig sabihin madalang. I'm waking up at 4:30. I'm so excited kasi meron akong project. Una kong titingnan, siyempre, after praying, titingnan natin kung ilan nanood sa YouTube, ilan ang nagtanong, di ba? Then, after that, I'll be uploading, mag-upload ako. So, I'm so excited to do that, di ba? Kaya mas marami ka naiisip na output, di ba, na dapat gawin. Okay? So, yun po yung gawin. Yung third, okay, kung nabanggit ko na, mag-put up ka ng isang, kung 30,000, kung nakaipon ka na mas malaki, after a year, bukod dun sa pang-outing nyo, pang-invest mo, may isa ka pang ipag-ipunan. Ito yung pagpapatayo mo ng small business. Ma'am G, ang dami namang iniipon yan. Ganun talaga mga OFW. Kaya mo nga ito sineset up eh. Kaya mo nga ito iniipon. Para pagdating ng araw, ilang taon, hindi ka nababalik dyan. Ayan, parang naluluha pa ako, di ba? I feel you. Hindi ako OFW, pero sa dami ng mga nakakausap nating OFW, alam ko yung inyong nasa puso. Gusto nyo lang dito na makabalik na, magkaroon na ng negosyo, di ba? Okay, so yun yung pangatlo. Mag-put up ka ng business. Ikaw mismo, kung meron kang bakasyon na 2 or 3 months, okay, ikaw na mag-isip. May mga simpleng negosyo naman na pwede mong simulan. Like for example, pwede kang mag-franchise ng food cart. Madali lang yan, di ba? Isang tao lang kailangan mo. Okay, isang tao lang, tapos yan na yung o sabi mo, mag-train ka na isang membro ng pamilya mo, yung asawa mo, yung anak mo, o kung sino man available na katulungin ka at kausapin mo mabuti, di ba? Bigyan mo na lang siya ng fair na
salary by fair, I mean, yung kahit hati kayo, di ba, sa tubo, wala problema. Okay? So, ano pa yung mga negosyo? Yung mga simpleng business lang na hindi masyado marami logistics, di ba? So, isip ka, magkaroon ka ng bigasan, sari-sari store, etc. Di ba? So, yan yung mga bagay na pwede natin gawin. Okay? So, yan ang aking suggestion, OFW na delivers. So, bago ka umuwi, okay? Bago ka umuwi, ilaan mo na yung tatlong pagkakahati-hati ng pera na yan. Para pagdating naman ng araw, okay? Pagdating ng araw, right? So, meron ka pong hihintayin na isang bagay, okay, na mababago sa buhay mo na hindi mo na kailangan umalis. Okay? So, please share this video sa mga kaibigan natin, OFW, para di na pabalik-balik yan, makapag-start na dito. At sa mga kamag-anak nila, para kasabay naman po ng kanilang pagbabago, pareho sila na may target at matulungan natin ang mga OFW natin, mga kaibigan. Alright, so announcement pa rin tayo sa June 2. Nasa Bulacan po tayo, Bulacan Private School. Non-traditional classroom management ang ating i-discuss. And meron pa tayong mga invitation for confirmation ng mga dates. And if you need career coach and speaker for seminar for students, teachers, parents, and companies team building, you just call me 0939-5254-311. And nagpapasalamat din tayo kahapon na natapos ang ating team building. One of the big companies na kumuha sa atin on responsibility and accountability. Maraming salamat sa plant manager, HR manager nila, and unit manager, superintendents, and supervisor. Maraming salamat po. At may schedule na tayo sa kanila. Next time, date na lang, hinintay natin. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!